sorry ass DJ. You can get some. Hello. Good afternoon. So today, wala akong time lumabas para mag-take ng video. So, para hindi na ako lalabas, I have unboxing today. A simple unboxing lang. So, my best friend have shown me the things I gave her long time ago, and it's already get broken. So she asked me if I can give her a new gift, and dahil I wanted to give her a gift anyway, I ordered two. I ordered in online, so it's not a sponsor. I ordered it online, and I make sure we have completely the same. So I ordered two completely the same, and I'm sure she will like it. The last week we've been shopping and we've been buying same same pants, same leggings. When we're together, we always buy things that the same, although the color is not the same, but the same design, completely the same design. So because we can only buy them at the kids section. So now this is for you. One of this is for you, my best friend here in Austria, of course. Pamilya Stutzinger. So I will open it for you. I have to open it because one of this is mine, of course. So, ayan. Sirain na natin yung box. Ta-da! And this is not so it's not so expensive, but it's a good quality for sure. Ano lang siya, it cost 20 euro for this. For one item is 20 euro. So handtasche omhang. I'm sure she will like it. So murang-mura lang siya. If the quality yung pag-uusapan natin. So ayan siya. Sobrang tibay niya. Sobrang matibay siya. Kaya hindi ko siya masasabi na mahal. Kung tutuusin, oo, mahal, 20 euro, over 1,000 pesos. Pero worth it. So hindi ako namamahalan kasi sobrang ganda ng quality niya. Para siyang ano talaga. Sobrang ganda ng quality niya. So pwede mo siyang gawing belt bag. So you can use it like this. So in the belt, I have to get me the belt. Wait, I have to get me the belt. So we can use it as a belt bag. Yeah. If you go to work and you wear belt, you can use it with the belt. Like this. Because sometimes I do wear belt. So there she is. There he is. Yeah. So ilalagay natin yung phone. So it's a perfect size for the phone. Yeah. And because I always have two cell phones, it's perfect for me. Yeah. So, super. And here
we can put our coins. So, we have coins. So, ayan. Ta-da! And here, you can put anything here. So, there, you can put anything. Tapos, meron siya, syempre, kung ayaw mo naman siya na belt, that is my belt for my pants. Kung ayaw mo siya na belt, of course, you have the bag halter. Yeah. So, ayan siya, may strap. So we just make it like this. And there you go. Pahabain natin ng konti. Pwede mo pa siyang pahabain. So, ayan. So, that is so nice. Okay? This is so easy. Wow. But mostly we use this bag as like this. It can be also like this. Or if you are more fashion, you are more in fashion, you can make it more short like this. So, yeah. Pwede mong gawin kahit ano. So, dalawang cellphone yung kasya. Then, pwede din ilagay yung passport kasi lagi kong dala yung passport ko. So, yung bag lang yung para kay Debbie. So, kukuhain ko na uli yung mga coins ko. So, ayan. Kunin ko na ulit yung mga coins ko. Ano to? Yan yung coins na nakukolekta ko every time I go to the shop. So, ayan siya. O, diba? Ang ganda. So, ayan. Pwede ko na ulit ilabas yung cellphone. So, tapos, kung gusto mo din yung susi mo, pwede mo lang siyang isabit-sabit. How this work? Hindi marunong mag-open. So, ayan. Hindi marunong mag-open. So, ayan. So, ayan. Isabit mo lang din saan ko pwedeng isabit yung susi? Sa tangkay ng bag. Tapos, ilak mo lang siya. So, ayan siya. Ayan. Ganyan lang siya. Ang ganda na, diba? Sa halagang 20 euro lang. Nabili ko lang siya sa online. Wala siyang tatak, pero yung quality niya is super ganda. Sobrang ganda, guys. Sobrang ganda. How can you see it without the shadow? Wait, I will make the camera here move a bit more. So, yan. Ayan siya. O, diba? Ang ganda? Ang ganda niya, diba? So, ito yung sa akin. So, same siya. So, ayan siya. Unfortunately, it's made from China. Made in China, but sobrang worth it. Promise. Hindi kayo magsisisi. So, sa halagang 19 euro 99. So, ayan. 19 euro 99. Over 1,000 peso. 1,100 like this. So, ayan. Ganyan. Maganda naman siya eh. So, hindi ako nagsisi na binili ko siya. And of course, para sa'yo to, Debbie. Itong isa para to sa'yo. So, hindi ko na siya bubuksan kasi para makita mo siya. Ang ganyan. So, eto siya. Ayan. So, pwede ko na siyang gamitin anytime. Ang dami ko ng bag pero gusto ko siya. Promise. So, ayan. Ganyan na siya. Yan na lang siya. So, mostly, pwede mo din sigurong gamitin ito as a belt. Itong tangkay niya. Or, masyadong malaki. So, ang advice talaga is, if you need a belt bag, if you want it to be a belt bag, you have to use this kind of belt. Yung sinturon mo mismo yung gamitin mo. So, okay na siya. Hindi naman siya
Hindi naman siya masamang tingnan. So, since black din siya. So, dyan ko lang nilagay yung susian. Pero hindi naman kasi ako nagdadala ng susi ng ganito. So, alisin ko na lang siya. Tapos, kasi ang susi ko, nilalagay ko lagi sa loob ng bag kasi nga, burara ako. So, dito na siya mapupunta. So, susi yung ilalagay ko dito, hindi coins. Susi yung ilalagay ko dyan. So, ayan. Tapos dito. Kaya, parang gusto ko yung may lagayan ng card. Pero okay na din to. Maganda na siya. Hanapan ko nga ng may... Ay, wala siya pocket na for card. Akala ko may card. Wala siyang lagayan ng card. So, yung card ko, magstay na lang siya sa phone. So, yung card ko, ayan, dyan, iwanan ko lang siya dyan. Hindi ko na lang siya aalisin. So, kapag nilagay ko yung phone, dyan na siya. Ganyan siya, o, diba? O, diba? Ang ganda niya. Tapos, sakto lang yung size niya for the phone. Parang sira na agad. De, joke lang. Joke lang kayo naman. So, ayan siya. Sana talaga matibay siya. Made, where is it made? Made in China. Made in China talaga siya eh. Pero makikita naman sa quality, makikita naman yung pagkabag niya. So, maganda naman siya. So, sana lang talaga totoong maganda siya. Kasi mukha naman siyang matibay. So, mukha naman siyang matibay, guys. Mukha naman siyang matibay. Ayan. Ayan siya. So, sana ingatan mo to, Debbie. Sana ingatan mo to. Alam ko, iningatan mo yung isang bag. Kaya, sigurado ako na iingatan mo din to. So, maraming salamat sa panonood ninyo sa aking pag-unbox. At maraming salamat din sa aking iilan-ilan na member. Ma'am Rosa Ornejo, mega love shoutout po. Kay Sister Ruby Julie, official, mega love shoutout sa'yo. Siyempre kay Dudes, 80 number 30, thank you kasi nag-renew ka ulit. At siyempre, ang aking all-time member, si Pamilya Sasinga, thank you Opa. Si Opa yata yun eh. And mega love shout out din kay si Samira, ang ating admin ng Team Warrior, na laging nandiyan para intindihan ang aking kalukahan, ang aking paanga-anga laging ginagawa kasi lagi kang nandiyan. Siyempre, ang aking instant kapatid na si Rose Salapa at si Morenang Guapa. Mega love shout out sa inyong dalawa ning. Tapos, mega love shoutout din sa aking kapatid na si Rowena Mangyan ng Aberdilog. At sa ating mga ka-team warrior, mega love shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Kasi kapag may sinoutout akong isa, tapos may nakalimutan na naman ako, para namang hindi fair. So, maganda na hindi ko na lang sila lahat sabihin. Sis Amira lang talaga kasi siya lang yung kilala kong mag-ano talaga sa'yo na ipipaging ka talaga na kahit na palpak-palpak ako lagi, lagi kang nandiyan. Salamat, Sisi. Thank you. Don't forget to like and subscribe. Bye!